Hi guys! Hello! Good morning! On the Hercules Welcome sa ating YouTube channel. Hello! Kumusta po kayo? Ayan guys, ang oras ngayon is already magte-10 na. As in, konti na lang ay magte-10 na. So ako ngayon guys is magkakape pa lang. Charot. Kanina pa ako bugtaw. So may ginawa na akong mga bagay-bagay. Ganon. Charot. And yeah, magkape tayo guys. Ngayon ko lang naisip magkape. Meron ako dito ng stick, coffee stick. Anyway, welcome to our Vlogmas Day 21. 21, Charot. Day 21 na guys. 21, 22. Vlogmas Day. Welcome to our Vlogmas Day 22. Ilang days na lang. It's my birthday. Ilang Pasko muna bago ang birthday. Yan, Pasko na. So, magano tayo. Kape. Nag-init ako ng tubig dito sa aming initan. At, syempre, lagyan natin ng sugar kasi masyadong matapang ang kape. Nakakaano siya, charot. Lumalabar, charot. Dito ako nagano sa initan namin dahil gusto kong gamitin itong stick na kape. And yeah. Lagyan natin ng milk. Milk. Yung aking jusawa is wala dito. Maya na kami. Wala dito kasi may pinundahan siyang importanteng bagay. At anyway, pauwi na rin yun maya-maya. At kami rin ay gugora. Bibili kami ng something habang siya ay may mga time pa. Charot. May mga kapag yung wala pala ako dito. Kapag meron siyang free time. So yeah. Tayo na magkape. Ang dami kong Tapos ano kaya ang aking meron pa ako dito guys Napay pa ako dito. Ayan, dalawa. Kainin ko itong isa ngayon. Kasi yung asawa ko mamaya, pagkadating niya ay may sausage dyan niya ginawa ko na kagabi. Tsaka yung patatas. Meron pa naman dyan. Yun na lang ang kainin niya. Tapos kasi aalis naman kami at bibili ng something. Tsaka na akong magluluto. So, ito pa yung aking tapos, yeah. Kaya muna tayo bago tayo maglinis ng mga something dyan sa lababo. Guys, nasa labas pala kami ngayon. Punta kami sa Erica. Erica, baby! Ha? Ha? Ay po, ang dami. Ito na bili namin. Maliit na bagay. Ayan na. Sawa ko. So, sausage. Corke. Fine. Cornish with Krautern Verfeinert. Sa corke. Pickled. May pa-free yung DM. Ay, pa-free. Nakandila. Tinapay. And this is what we really wanna get in Erica.
Sobrang laking pork. This is Schweinsspeisebraten vom Nacken. Yun ang bigat. Ano to? Anong kilo siya? 2.5. 2.5 kilo pala to. 2.5 kilo yung bigat. 2 kilo at kalahati. 2.5 kilo. Ito yung highlight namin sa highlight namin sa Pasko. Laki. Para hindi na ako gagawa ng mga organic charot. So, Is that girl I see staring straight? This one is only here down, yeah, my lovey. In the summer. It's another unterricht. What is this one? Oh, put here down or in the fridge is better, ne? That's medicine. What's fit, ne? Yeah, it's 2.5. It's 2.5 kilo, my lovey. That's why it's 1, 2 with the people, 2 minutes. Oh, you eat in 3 days. Well, okay. Vet du varför det ser ut? Yeah, another theory. Another theory? Yeah. And he asked me if he coming, that I say tomorrow. I said he was looking. Green. Hi guys, ang aming baby boy is nandito na. At nagre-request siya ng ng pommes. Pero wala akong fries na yung yung binibili ba? Charot. At ako ay so ngayon magagawa ako ng salmon fries. Made with fresh potatoes. Okay? So, wait. What? Rafaeli, may gagawa tayo ng toothpick. Mas toothpick. Gagawa ako ng guys, ng yung parang what do you call that? Parang mojus. So, gagawa ako guys na parang mojus pa yun. So, magabalat na ako. Wala guys, nakapag na ako ng patatas, diba? Tapos ito yung gagawin ko sa aking parang experiment ko na mojus. Ayan. Kasi nag-request siya ng patatas ng french fries. Wala akong french fries dito. So, ayan na lang. Gawa natin ng paraan. Tsaka gawa din ako ng mojus. Hi guys, so nandito na yung ating mga kailanganan, diba? Tapos nandito guys yung aking mixture of pang mojus natin. Diyan lang siya. And yes, unahin ko lang yung mga french fries. Pero itong mga mojus, mamaya ito kasi nga ito ay may diba? May tawag ito. May breading.
breading mix breed. So, hindi ito ganun kadami. Mas dami yung french fries kasi konti lang yung mixture ko ng ano. So, yes. And, habang nagpapakulo tayo ng mantika, ako ay papatuyuin ko lang to guys dito. Ipapatry natin itong ating french fries. Ito. Well, ito lang muna. Unahin natin itong unang salang. Dalawang salang. Bas? Aming bata. Nanonood siya ng ng kanyang favorite na na pinapanood sa YouTube. YouTube, no zu Hause. Nicht in der Schule, ja? No zu Hause. Yan siguro pagka sinasabi sa kanila na ganun. Kaya lagi niyan sinasabi na YouTube, no zu Hause. Ganyan. So, yun. So, yes. Patuyuin ko lang to habang yung ating ay parang pomis talaga. Hinaan na natin. Lagay natin ito. Lagay ko lang sa wait a minute. Pat dry natin ulit itong natira. Sit down! Sit down! Sit down, please! Sit down, please! Sit down! Sit down, please! Sit down, please! Dabei! Sit down, please! Dabei! May English na siya. Sit down, please. Sit down, please! Sit down, please. Not roaming around. Sit down, please. Quiet, please. Rafael, quiet, please. Shh. Meron siyang sit down, please. Rafael, quiet, please. Shh. Rafael, quiet. Sit down, you're rocking the boat. Sit down, you're rocking the boat. Yan, magiging french fries na talaga to. Ito natin ilagay, guys. Punasan ko lang to. Anin ko lang. Ito ko patatuyuin. Let's gonna put 1, 2, 3. Kumakain ang soup. Kumakain ang soup. Du vermisst umakarin, Rafael. Rafael vermisst umakarin. Magsay ka ng hilo, nanonood sila ng ating vlog. Nanonood ang lola mo at ang auntie mo ng vlog. Mag-hi. Was? Aufstehen. Frühstücken. Beim Tante. Tante kommt, ja. Abholen, no? Si Uma. Nakita nyo na ba yan, guys? Ano na ang ating update? Diba? Ano na siya? So, tunay na pomis na siya. So, okay na yan. Hanguin na natin at ilagay dito sa ating paanuhan. Tawag dito? Let's get it like this. With my, what do you call this one? Diba? Of course, with the use of this. Kaso lang, mag-isa lang ako kasi. Charot. Da rein. Nein, nicht da. Die andere. Die Größe, nicht das kleine. Warte mal, Guck mal. Guys, ayun na pala yung second batch natin. At yung ating gagawing mojos ay inano ko pala dito, guys. Sinawsaw ko muna dun sa aking mixture. Tapos, nilagyan ko siya ng egg. Tapos, ibibit natin, lagyan natin ng konting water. Tsaka, isasawsaw natin ulit ito dyan. Tsaka natin ipa-fry. Let's beat it. Nice. At imimix lang natin siya. Tsaka natin dito ilalagay itong ating patatas. Magulo ba dito yung ko? Ano lang ito? Sariling version. Dito sa my version, okay? So, kung may iba kayo napanood na version at hindi ito kasing version, kanya yun. Ito akin. Dunkel, yes? No.
relax. Rafael, don't tell what the hell. Okay. Okay na yung consistency niya. And yeah. Diba ang layo, diba? Kita niyo yung ano natin dito. Ito yung basura ko, diba? Aray ko. Ay, nagkukulad. So, ilalagay ko muna dito yung french fries natin, guys. Tingnan niyo, oh. Diba? Parang french fries din na, ano. Barte, ma'am. Lagyan natin ng, ano, ng asin para, ano. Leka. Tikman natin, guys, yung ating gawang, ano, french fries. Good. Parang isang ano. Sarap. Fresh na ano. Crunchy, oh. Pusin ko lang to. Hi guys, update. So ano na to guys, oh. Luto na rin to. Yung ating second batch ng ano, ng french fries. Yung first batch is kinakain na ng baby boy. Hindi na siya. Tapos kumuha siya ng yogurt dito sa ano ref. Kainin siya ng yogurt. Marunong na siya mag-open. Siyempre malaki na yan siya. Grade 1 na yan siya. Magaling na yan siya sa lahat ng bagay. Pag nandito yun sa bahay ka, yun na yan siya nakain. Yeah, Rafael, yeah. Ayan. So, ito na guys, ang ating mojus naman ngayon ang gagawin natin. Oh, hindi na natin ito kailangan. Lagay mo natin dyan. So, yes. Prito na tayo ngayon ng ating mojus. Lagay ko lang sa 8. So, yeah. Let's put back here this. And let's put in here. I hope talaga successful talaga ito. Sabagay, prito lang naman ito. Bale, ang mixture ko pala dito guys is ano yan, crispy fry. Crispy fry lang to. Kasi lagyan lang natin ng itlog. So, hindi ko na to nilagyan ng mga asin kung ano, something like that. Kasi nga, may ano na yun guys, maalat na yun siya. Kasi nga, nilagyan ko na nga ito ng ano, may ano na nga ito, may halo na tong harina. Pag nag-crispy fry ako guys, nahaluan ko ng harina dahil siya ay maalat. Maalat siya para sa akin. Ewan ko sa inyo kung sa inyo ba ay maalat din. Sa akin, maalat siya. That's why. Uy, ang galing. So guys, oh, yung ating ano, mojus. Mojus, alam Michelle, moju ba tawag dyan? Basta, ay ano nyo na lang ako kung mali. So, hi guys. So, luto na ito guys, yung ating una. Oh, diba? Ito natin ilagay. Yung french fries guys, luto na. Ayun ang kinakain ng bata namin, no? Kain na siya ng kain. Ewan ko kung gustuhan niya itong gawa natin ganito. First time kong gumawa nito guys dito. Okay. I don't know if he will like this or the niche. Aray ko, ano ba naman to? Yan, crunchy. Next is, isunod natin itong mga iba pa. Anim lang. Okay na yan. Kasi nga may munggo ako dyan. Tapos for ano lang, for Rafael pagka gusto niya.
Luto na ang lahat. Nandito na. Ayan natin ang aking bata. Oh. Kumakain na siya. Okay. So, yun. Ayan, oh. Nandito yung, parang gusto niyang tikman yung aking, yung aking munggo. Kasi itong baby namin, guys, wala tong pili sa pagkain. Lahat ng ito kinakain niya. Basta magustuhan ng panlasa niya. Kakainin niya. Tungtuwa sa pinapanood niyo. Ito yung aming french fries, diba? Oh, yung aming mojus. Tapos yan yung fish sticks. Tapos may kanin. Dito yung kanin. May kanin. Tapos ito yung munggo. So, ano pang hinihintay natin? Kain na. Ito na ang aming dinner. Let's eat, people. So, let's eat. Good appetit. Ayan. Thank you, Lord, for the food. Amen. Good appetit. Kain. Tikman natin, guys, yung mojus. Rafael, oh. It's good. Garap. Ano ako dito? Zan. Zan. Saan? Ang sarap niya kahit pwede sa yung ulam. Kommt der Sand? Kung gisang ba? Sand! Ein Sand. Sand fertig. And then? What is the next? Danke, Liebe. Gut machen, Liebe. French. Diba? Dinner namin ito. Mamaya na kami mag-shower. Shower nito mamaya. Sarap. Diyos. Ulam. Sa kanan. Ito na yung munggo. Last na ito. Wala nang kasunod. Magluluto na lang ulit sa susunod. Kuha tayong kutsara para Kasi nga, pagka gusto niyang humigop ng sabaw, kutsara siya. Kain tayo, guys! Munggo! Daming pagkain ng aking baby boy. Nie liegt die Warte. Nie fertig. Ja, nicht fertig. Fish sticks. Mal kontant. Tubig. Sarap. Ketchup. Lagyan natin ng ketchup. More ketchup. Oh, mere ketchup. Sarap. Itong nakatawang dito. Good. Sarap. Ang sarap ng ating experiment. Yung mojo. Medyo maanghang-anghang pa siya kasi nga medyo spicy yung aking breading mix. Good. Sarap. What is this? It's like that, na parang umuutot. Ang sarap ng ng munggo.
Luto naman yung papaya. Yung papaya? Potato. Hi guys! After, tapos na kami kumain. Kanina pa, syempre. Tapos nag-edit ako. Tapos ito na lang itira namin na French, na pommes. Kinain din ng, isa lang ang kinain ko na na fish sticks. Tapos kinain lang, bububoy ko yung 5. Tapos kumain siya ng kanin. Kunti na lang yung kanin tira niya. Tapos, ito na lang yung tira sa ating mojus. Konti na lang. Diba? Parang ang itsura niya parang meatloaf na nilagyan ng itlog. Aray ko. Ay, naka. Basta yun. So, tapos sabi kumain guys. At wala man ako ibang gagawin. Papaliguan ko lang tong aming baby boy. Tapos, pati ako maliligo din pala ako ngayon. Tapos, ayun. Papatayo ng buhok. Matutulog. Ganyan. So, or dahil maaga pa guys. 7:00 lang. So, ganyan kasi ligo niya. Nakalagay dun sa nasa kanyang listahan. Charot. Na ang ligo niya ganong oras ng gabi. So, yun. So, ako, wala naman ako oras ng ligo ko. Depende sa akin kung anong oras ang maliligo. So, dahil ngayon din ang schedule ng ligo. Nang basa ng buhok, diba? Yung buhok ko na. So, ayun. So, yun lang naman ang gagawin. And then after, wala na. So, yes. And I will end this vlog. Ayan. So, thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Ayan. Please like if you enjoyed. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you on our next one. Thank you so much for watching. Always smile. Please subscribe and comment. Thank you. God bless us all.